punyetang libro niya, never again, never again, puro kasi nungalingan. Ah, tapos sinasabi po niya pala, ito, bago ko makalimutan, mga palangga, kapopost ko lang, share niyo po yung video para mas marami tayong uh, magigising lalo at malaman itong gagang ito. <coughs> sabi niya, sorry, medyo may ubo pa ng konti ang lola niyo, pero tuloy ang laban. Okay, sabi po ni Raisa, ha, ito, basahin natin. Para sabi niya, ah, uh, Ayon, Maharlika showed up in my UCLA talk. She must have thought she was the guest speaker because she started hugging the Q&A. Never ko pong inisip yun, ako ang guest speaker doon. Again, kaya ako nando doon. Ayan, yung utak niya talaga, yung utak mo, yung utak mo, Raisa, ikaw lang ang nag-iisip niyan. Never kong inisip yan. Dahil nando doon ako para, again, sampalin ka ng katotohanan. Yun ang katotohanan. Wala akong, wala akong ambisyon na maging, ano doon, maging star or something. Nagkataon lang na nasa panig ko ang katotohanan. At wala akong ambisyon kahit ano sa gobyerno. You know what? yung in, hindi ako katulad ng iba. Iba ng mga vloggers na may ambisyon baka tumakbo ng 2019. Tandaan niyo yan, hindi po ako tatakbo. You know, hap nandito ang family ko sa Amerika, happy ako. Ito na lang ang magagawa ko sa bayan ko. Bilang malayo sa aking bayan, gagawin ko yung tama para makatulong, para makapagising ng ating mga kababayan. Sana so, pa sabi niya, she was quivering with rage. Normal ko yon, Raisa. Makita mo, normal. Normal ko yung boses ko. So, normal yon Kaya masanay ka na sa akin ng bongga-bongga. She demanded to know why I had not mentioned Lila de Lima. She was dictating to me what I should talk about. May, sabi, may advice to Marlika, get the universities to invite you so you can talk your head off. You know, Raisa, Okay, hindi ko kailangan ng invitasyon ng kahit anong university, ha? Hindi ka tulad ninyo, nakikipag-usap pa kayo sa mga universities para magasik ng kasinungalingan. Dahil yung mga tao, tignan mo yan, all over the Philippines, nakikinig po sila kapag totoo ang pinagsasabi mo, pag ang para kasabayan. Raisa, bakit ko tinanong sa yun tungkol kay Dilima? Kasi lahat puro kasinungalingan ang sinasabi mo. Tungkol puro kay Duterte, puro kay Marcos, ganyan-ganyan. Bakit hindi mo ikwento? Diba? Kung talaga ay fair, 'di ba? Balance and fair ka. Bakit di mo ikwento ang magandang nangyari na ginawa ni Duterte na ang mga mayor, okay, na napatay dahil pinoprotektahan ang droga katulad ni Dilima, 'di ba? 'Yun 'yun, bakit hindi mo kinukuwento yung mga ganun? Kasi gusto niyo lang ikwento ang kasiraan na puro kasinungalingan. ba? Diba? Si Dilima, pinotrektahan ang droga. ba? Diba kung fair ka, ikwento mo yun. Ito ang nangyari sa gobyerno, may napatay na ganyan. Kung talagang gusto mo ang bayan na tulungan, na mahalin ang bayan, hindi lang puro Marcos, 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 putang ina ka naman. Marcos ka, hindi ka nakaka-move on. Puro ka Marcos, Marcos. Ginagamit marami ng yumaman sa mga Marcos. Marami na nanloko, nanloko at tulad ni Lihay Lihay, di ba? Pero tsaka na si Lihay Lihay scam na yan. So marami ng yumaman sa pangalan ng mga Marcos. At ikaw for sure, marami ka nang natatanggap dahil sa paninira mo sa sa dating Pangulong Marcos at saka sa kanilang pamilya. Hindi ninyo kaya na mga dilaw, ikaw, hindi mo kaya, uh, gusto, mong, gusto mong sinabi mo doon na si Amy Marcos ay may ganito, may ganitong production at si chuchu, pakialam mo, di ba? Karapatan ng tao na magsabi, magsabi kung ano ang totoong nangyari nung panahon ng ama niya. So, hindi mo pwedeng pigilan yan. Katulad ko na gusto niyong akong ikat doon. Pero sinabi, sinabi po nila doon na yung parang uh, organizer doon na nice naman siya na ano daw po yun, UCLA event at chuchu. Kaya sinabi ko po sa kanila, I think I have the right as a journalism student in UCLA. Isodyante po ako doon. Or kahit na hindi pa ako janti ng UCLA public po yun eh, open for public. Bakit nila ko kontrolin, di ba? Hanggang doon, gusto nilang silyahan ang bibig ko. Pero hindi po sila nagwagi na ipahayag natin ang totoong nangyari. Gusto nila ikakat ko dahil bigyan ng chance yung mga mga estudyante. So hindi po hindi po I'm sorry sa mga estudyante na hindi nakapagtanong ha. Pero hindi po kasi nila na anticipate na isang maharlika na ang tingin nila ganito kaliit kaya po iparating sa buong mamundo sa aking mga kapwa Pilipino kung ano ang tunay na nangyayari sa ating bayan. Uh, tapos may sinasabi pa siya dito na kung naipost post ko daw yung video na patungkol na message kay, Duterte, kay Pangulong Duterte. Pinost ko ng bongga bongga live. Okay? Dahil wala po akong kinatago. Wala po tayong tinatago. Kaya pinost ko. Kaya nga live eh. You know what? Kasi kung ako po ay takot o na magkamali ako doon o takot na masemplang ako, masupalpal ako, hindi ako mag ng live. 'di diba? Pwede ko man record 'yun eh. I-edit edit ko, 'di ba? Pagdating ko sa bahay, edit edit. Pero hindi wala po akong kinatatakutan. Kahit sa inyong mga dilawan, you know why? Kasi nasa panig ko ang katotohanan at wala akong political affiliation. Wala akong, you know, wala akong uh, party, wala akong mga kultong dilaw na party. Ako po ay para sa katotohanan lamang. 'di diba? So 'yun lang, 'yun lang ang mga ang ang mga nangyaya, doon. Pero natutuwa po ako talaga. I'm so proud na sabihin sa inyo, gumidilim na ha. I'm so proud na sabihin sa inyo na 'yung mga umattend doon na na-meet ko, natuwa ako na na-follow nila ako ng bonggang-bongga na, na nag-picture-picture kami. Ayun, again, ulitin ko si Jonathan, si Christian, si Jay at si Dayanara, 'di ba? Bongga. Nandoon po sila para talagang uh, you know, tignan din ang kasinungalingan ni Raisa at saka yung na si Chris Lam na I think ah uh, taga Davao. So, yun lang mga palangga. Tapos, Uh, kinitwist niya na about the lima, na gusto ko daw mag, mag ano doon, maging maimbitahan na gisay, putang ina, hindi ko kailangan yon Raisa. Hindi ko kailangan na maimbitahan, tandaan mo yan. Dahil dito lang, upo lang ako, di ba, pwede kong sabihin sa taong bayan kung ano ang katotohanan. Di ba, at my own, ano, at my own backyard, at my own, my, my most convenient time. So yun lang, 'di ba? So I hope, I hope mga palangga tayong lahat 'yan you know, 'pag nakakita tayo ng mga katulad nila all over the world. Di ba si Trillanes, darating na dito yung, yung pamangkin, no pamangkin, yung pinsan ko kasi nag-work sa, Philippine Airlines, pinapiverify ko kung anong oras talaga darating si Trillanes, hindi pa siya sumasagot. So I think I'm too tired para sa lubungin ng putang inang asong ulol na si Trillanes. Kasi po, uh, may pasok din ako, anong oras na 6.37, may klase pang pa lola mo. O oh, di ba hataw talaga, kaya nga, hindi na nga po ako nakapag-aaral eh, kaya mamaya, kung nasunog ko si Raisa, masusunog naman ako sa aking profesor. So, okay lang yon Um, Paminsan-minsan. Minsan-minsan lang naman tayo uma-absent. So, babalik po ako doon sa akin bonggang-bonggang eskwelahan. For sure, wala na siya doon. Para mag aralan naman, sabi ko nga, para i-improve ang aking kakayahan. Improve ang aking uh, per, uh, persona. Kasi, di ba sabi natin, ang, ang edukasyon ay, ano po yan, never ending po yan. So, we have to learn. Kahit na na tayo. hindi naman natin alam ang lahat eh. 'di ba? Kaya tuloy-tuloy lang hangga't kaya natin, hangga't kaya ng powers, laban tayo para sa ating bayan. May nakalimutan ba ako mga palangga? Sige, tingnan ko nga dito. Maliwanag na po 'yung mata ko, nakikita ko na po 'yung mga comment. Mirna Zuniga, hello Justin. Buhi, o oh, 'di ba, bongga. Mm. So, yun lang mga palangga, talagang galit ako dahil, you know, yun yung nararamdaman ko po eh. Hindi pa ako pwede. Ako po yung taong tipong nabubwisit na ako sa'yo, magpapanggap ako, Hi, Miss Risa Robles. Ako po si Maharlika. Ah, uh, hindi po kasi ako ganon. Hindi ako plastic na tao. If I'm mad at you, if I don't like you, I don't like you. Yun lang, ganon simple. Hindi ko kaya magpanggap. Hindi ko kaya magpanggap na didikit-dikit sa'yo na hindi kita gusto. Yun lang po. Hindi hindi ako tipo ng taong ganyan. Kaya, yun lang naman ang mga gusto kong i-exena sa inyo. Wow! We are 45,000 na nare-reach. Ay, ito Hinaan ko lang. ay, ah, sorry, palangga. Kaya, hinaan ko para. Magbati-bati muna ako mga palangga. Ano? Yeah, sabi ni Alan Villanueva, I love you too. Laban daw. O, oh. Roland. Katiderila. O, oh, ba diba? Si Gilbert Okay, Gilbert Pungan. Oh, may nagpupondo talaga. Sino pa ba ang mga gusto natin batiin? Uh, Iram. <laughs> Mabilis. Iram Aaron Nomis. Ayan. Thank you, thank you so much. Reggie. I Reggie Tando, Kayabyab. Thank you. So, mga lima pa, mga palangga. Uh, Red, yeah. Misules. Emma. Yeah, from Singapore. Edward Gomez. From... KSA, from Kubar. KSA, Mastu, Maria Luisa. Thank you, thank you po. Uh, Carmen Francisco, Jake May. Gasag pa unta sa nawong ni Raisa ang iyang librong peke. Yeah. So wala pong nanoo, uh, wala po ha, uh, dumilim na, wala pong bumili ng libro. So si hindi po siya nagwagi. at you know, yung 27 na taon na umatin doon kalahati pa noon, hindi ko alam kung ano yung iba, hindi ko nausap, e Duterte supporters. So sa akin lang mga mga kababayan, we have to stand for what is right and we have to fight for what is right. Hindi natin kailangan bayaran ng kung sinong politiko para makipaglaban. Hindi natin kailangan gumamit ng mga, mga kapwa OFW okay, para lang ipaglaban sila. 'di ba? Kasi po ako ay galit na galit sa mga taong kina, kinakwartahan ang mga OFW. Hindi hindi ko po gawain dahil marunong po tayo kumita ng pera. Sabi ko nga kahit magtinda po ako ng banana queue para mabuhay lang, gagawin ko po. Hindi po tayo ganon sa katulad ng iba. Sumabuhay mga palangga at uh, tuloy ang laban para sa mga kultong dilawan. Mabuhay po kayong lahat.